Ayon sa 10 utos, mahalin mo ang kaaway mo. Pero pag hinampas mo ko, hahampasin kita ng tubo sa ulo. Pag binato mo ko ng tae, babatuhin kita ng inidoro. Pag binato mo ko ng tinapay, babatuhin kita ng Coke Zero. Para magmeriendahan na tayo. Kumusta sa inyo mga kaibigan? Welcome sa channel ni Sir Banana. Don't forget to like, comment and subscribe sa channel na ito. Ang battle MC na tampok natin sa bidyong ito ay ang sinasabi ng ilan na most hated battle MC sa mundo ng battle rap. Well, yan ay base lang naman sa nakikita ko sa internet at hindi ko sinasabi na siya talaga ang most hated. Kung papanoorin maigi ang mga laban niya, mayroon din naman siyang skills sa mga laban niya. Naging kontrobersyal din siya sa ibang bagay, ngunit hindi ko na ito babanggitin dito. Nakabanggaan na rin niya ang malalaking pangalan sa battle rap at maging ang sikat na rapper na si Glock 9. Halina at panoorin natin ang mga laban ni Badang sa iba't ibang liga na sinalihan niya. Enjoy watching mga kahefop. At ano sinasabi mo malalakas yung bars mo? Ano yan? Si Superman, Batman at Spider-Man? Pexman Romano, wala kami pakialam sa'yo, mag-sino ka man. Masyado kang madrama. Yan ba ang epekto kasusubaybay mo kay Aldin at Yaya? Kilig to the bone, ikaw pa yung nai-in love. Mas nasasaktan ka pa nga kapag umiyak si Yaya Dog. Kaya Frankie, hindi ka uubra sa lola ni Dora at wag kang pabebe. At wala kayong pake kung si Romano man, artista eh. Hindi man siya ganap na tao, at least, tae. Kaya sa 2016, yung mga gantong mukha doon, magiging bakla daw, sabi ni Madam Bertud. Di ba, babae na nagkakaregla, pero bakit yung mukha mo, daming period? Yan pa yung tinatawag mo, nakada battle mo sa flip-top, pasabog. Hindi na pabebe mga baratan mo, kundi pabetlog. Ano bakla? Ano pinagmamalaki mo? Yung maliit na pagkatao mo? Ano pinagpapaaral mo sa punsong kapatid mo? Yung pagpapatsupa mo? Tangina ka! Wala kang karapatan magalit. Bakit? Titi ka ba? Wordplay. We don't talk, ina mo! We used to do wordplay ulit. Kaya sa'yo na ang wordplay mo. Akin na yung mga related na istorya. Kaya pag hinalintulad kita sa hayop, wala kang katulad, hayop ka. At speaking hayop, nagkwento to sa mga nakantot niya. Ang pinakamahirap niya daw na kinantot, baka. Sabi ko, bakit? Isipin mo, dedede ka sa baba, kakantot ka sa likod, pupunta ka sa harapan para magpatsupa. Ang hirap nga. Ano? Si pamangkin pa rin ba ang i-issue mo sa akin? Wala na bang mas masakit at magpapaiyak sa akin? Nasiraan na ng ulo si Akata. Nagkasakit na si Sir na nakupal. Kayo, issue ko pa rin? Magwawalong taon na yung klong. Hindi ka pa rin makamove on. Tapos na hearing ko sa korte, kayo nag-hearing pa rin sa issue ko ngayon. Yan. Yan ang mga typical na mga ugali ng mga Pilipino. Kahit wala na malamon ng mga putang inan to, sige lang para makapangusga ng tao. Katulad nito, hindi naman to mal-edukado. Hindi rin naman negosyanteng tao. Patay gutom tinathampas lupa pamilya mo, pero kung umas nakakakala mo, mas malinis ka pa kay Kristo. Sana ginawa ka na lang santo. Parang santo, papa. Pero mas marumi ka pa sa bakla, kaya keram, kamto, papa. Lahat ng luho mo, ibibigay ko sa'yo, kahit anong sustento. Lason, baril, pang-baril mo sa ulo mo. Para kahit di mo ko sugar daddy, lahat ng pwedeng ikamatay mo, ibibigay ko sa'yo. Total, mapagmalinis ka. Katulad ng amo mo sa 3GS, di ba? Sa sobrang linis na, yung sakit ng vertigo, pinapaputi na siya. Konti na lang, anghel na kayong dalawa. Para nga kayong sogo eh. So clean, so good. Pero pag inatake ng hika si Sernan, oxygen, sa ospital, so good. Kwento mo yan, pare, tama ka dyan. Putang ina. Yan na ba yung mga banat mo kay Tito? Sobrang wak naman nito. Piling rapstar na paborito. Pangil sa pangil eh. Ako lang naman ang inaabangan dito. Sige, ikaw na. Ikaw na bet ng mundo. Sige nga, pabilibin mo lahat ng mga walang bilib sa'yo. Mamatay ka ng walang dahilan tapos bigla ka magpa-imbalsa mo.
pala isang anak mayaman ka. Kaso pag nadapuan ka ng langaw, nagkakasakit ka na. Konting ubo mo lang, puta, pinapa-hospital ka na. Ako, sanay sa kalye, maarawan, maulanan, dumidiskarte. Malakas na tao kahit pagod, naliligo pa sa gabi. Ikaw, makakita ka lang ng lamok, meron ka ng dengue. Kaya pag inaasar ko to, nag-aagaw buhay na. Ikaw ba naman ipahabol ko sa aso tapos tatawanan lang kita? Matotrauma ka talagang isip bata ka. Kaya nga galit na galit ka sa akin, di ba? Dahil binata na tayo, binubuli pa rin kita. Hanggang dito sa PSP, kinukupal pa rin kita. Kahit saan kang liga pumunta, wawalang hiyain kita. Papasok ka sa CR, susundan pa rin kita. Iihian kita sa ulo kahit na tumatai ka pa. Wala akong palalampasin na oras tanga. Yung tipong para di kita pagtripan kahit walang dahilan, bibigyan mo ako ng pera. Kasi nga, galit ka sa akin, di ba? Dahil isa kang special child na kulang sa aruga. Oo, mayaman ka nga, kaso pag kumain ka sa karinderya, nagpapa-bill out ka pa. Wow, social talaga. Sabaw na lang hinihigop mo, nagcha-chopstick ka pa. Di ba, rich kid? Hindi ka ma-rich. At big time to pag nagbibigay ng tip. Tinuturo niya sa lugar niya ang lahat ng mga adik. Alin meron ka, tol? Makatusok lang ng fishball, pati sa mga bakla nagpupumatol. Pero di ako pumapatol sa mga putak na bakla. Gagawa ng ingay para gagawa ng ingay kahit sino inaaway para maging sikat sa madla. Katulad ng mga haters ko. Sila na nga unang tumira, dumipensa lang ako. Nagalit pa sila. Ano ba pinagpuputok ng mga butsi nyo, mga putang ina? Bitter kasi nga mga ampalaya. Buti pa yung kanta kong papaya, kumita na. Samantalang kayo dito, puro payabangan ng ipon, wala pa. Iniisip niyong pabagsakin ako kung ano sinasabi, makapag-judge lang. Samantalang ako, nagtatrabaho ng mabuti. Pag napapagod, nagpapamassage lang. Tapos inaaway mo yung ama na responsable. Sa bagay, ganyan talaga kapag ang mga rapper, walang kinabukasan ng pag-uugali, tae. Pero baka sabihin mo naman, masama ugali ko. Katunayan nga, may payo ko sa'yo. Alam mo, pag di ka nasusuka, sundutin mo yung lalamunan mo. Pag ayaw lumabas, sundutin mo yung puwet mo, at saka sa lalamunan, ibalik mo. Exaggerated na banat, gusto ko rekta na agad. Ayoko na mahabang setup, gusto ko parang kantutan, pepek na agad. Tangina, hindi mo ako masisindak na mga boses mo at yung mga katapangan mong huwad. Walang batas-batas sa akin ngayong gabi, putang ina mo, tuwad! 5 bulitas, 6 na tingga ang kinabit ko sa titi ko para pasabugin ang tumbong mo. Para mawalan ka ng lakas pag yung nanay ko sa kalye makasalubong mo. Dahil alam ko naman kung bakit naghihiganti ka dahil yung tatay mo Hapon at yung kabit ng nanay mo Kastila. Habang pinipingger yung nanay mo, sumisigaw ng tulong pero nakalabas naman yung dila. Okay, sa ito, freestyle ang ibabanat ko sa'yo. Naalala mo ba nung hinamon mo si Vice Ganda? Puta. Yun, pinatulan ka. Nakita tuloy ng mga madla kung paano ka babuyan ng bakla. Kaya huwag mong pinagmamalaki sa kanya mga rap mo na pangkanto lang, boy. At huwag pinagyayabang sa akin yung mga chicks mo na pakantot lang, boy. At yung isang chicks mo, kinantot ko, alam mo na sabi, parang rebis ko. Ang sarap ng feeling ko. Ang sarap ng feeling. Nung grade 1 ako, ikaw pala yung batang pinapahirang ko ng kulangot sa ulo. Inaagawan ko to ng pagkain, kinikikilan hanggang maglupa sa isa. Iiyak ng todo kasabay ng tulo ng laway niya. Kasi bata pa lang ako, gangster na. Araw-araw ko itong binabatukan hanggang nagpa-transfer ka. Pero nagpa-kick out pa rin ako para sundan lang kita. Dahil di kumpleto ang araw ko kapag hindi ko sinasampal siya. Tapos nung high school na kami, hindi pa rin siya pwedeng hindi magpa-copy sa akin ng test. Kasi alam niyang mabubugbog siya sa akin sa oras ng recess. Kaya nga nagkaganyan ka, naalog ang utak mo. Katanga ka na ngayon, dati ni ko na bano. Bano ka pa rin naman, nag-i-English ka lang. Para di ka masabihan ng supot, mga bara mo, tinataglish mo lang. What the fuck? Are you fucking insane?
Ang dinulot mong katangahan sa sarili mo, nothing but a shame. Hate kayo ng hate sa akin. Ginagawa niyo akong almusal. Mas inuuna niyo pang murahin ang pangalan ko sa kainan kaysa magdasal. At alam na alam ko naman ibabanat niyo sa akin dito mga hangal. Si Tito Badang, I'm born to be fight. Si Tito Badang kumakain ng tae, brutal. Si Tito Badang manyakis. Si Tito Badang sa likod ng papaya nagsasalsal. Lalo ako lumalakas kapag binabanggit niyo yung palagi, kaya sige! At anong sinasabi mo na kung saan sila kumakain, doon ka tumatae? Ako, kung saan ka tumatae, doon naman ako nagtatapo ng mga tae. Sa bakanting lote ka lang pala tumataing leche ka. Doon kita ite-therapy session habang dinidilangan ng aso kasi tae ka. At hindi ibabalik yung katinuan sa sarili mo kahit hindi pa bumabalik yung ROI mo. Matapang ka ba talaga? Tumingin ka sa akin, I to. Ako ang tunay na ROI base sa aking statement. Ganito ng isang api, tawagin mo akong return of innocent. Pag ako nakakalaban nyo, dinaig nyo pa piyestahan sa todong paghahanda. Samantalang ako parang turista lang, selfie na selfie, dinaig pa si Dora sa paggagala. Habang kayo nagpupuyat sa pagsusulat, ako naman kumakantot. Nakira mo sa akin, hindi tumatama, puro the bless. Matanda ka na matanda, putang ina mo, bakit hindi ka mag-bless? Mag-ingat ka, ha? Pag aalis ka, iwan mo sa akin yung girlfriend mo si Basya, ha? Kakantutin ko siya. Ganto, oh. Ganto, oh. Ganto. To. Kaya bilib na bilib ako sa girlfriend mo. Didila lang ng itlog ko, naglalagay pa ng lip gloss. Kaya pag nagkikita sila ng itlog ko, ang tawag ko doon, meatballs. Dahil ako pinakawalang MC rito na hindi na kailangan mag-GGG na rapper. Dahil pag akong bumabatel, kaya kong palabasin lahat ng mga kupal na keyboard gangster. At kaya kong pasakitin ulo nyo, pati ulo ng mga fans mo. Kaya ko kayong buwisitin habang buhay sa pamamagitan ng papaya dance ko. Papaya, putang ina ka. Nang dahil sa iyo, tinitira ko nila.